Santa Mariang masama yun, nasambahin ng tao. Ang mga apostol, ayaw pasamba nung buhay sila. Ang Katoliko daw ba ay sumasamba sa mga larawan? We Catholics are tirelessly accused of worshiping idols. When we go to Manawag, or when we make a procession of the Black Nazarene, the favorite attack against Catholics is we are worshiping idols, and it is a sin. It is true that worshiping idols is a sin, but we Catholics do not worship images. We Catholics do not worship sculptures. We Catholics do not worship pictures. They are reminders. But so much for the accusation that we are an idolatrous church. I would like to point out an idolatry that is real. An idolatry that is really sinful. And what is that idolatry? It is not the worship of images. It is not the worship of pictures. It is not the worship of statues. Rather, it is the worship of self. That is the worst idolatry. It is the worship of your own opinion, that you cannot tolerate other opinions. It is the worship of your own beliefs, of your own convictions, that everything that comes from other people is unacceptable. Okay, muli magandang araw mga kaibigan at mga kapatid. Maraming salamat po sa inyong lahat. Binabati ko po kayong lahat mga kaibigan sa araw na ito. Anumang oras nakikinig o nanunood ang bawat isa sa atin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Isa na namang katotohanan ng aking gustong matunghayan natin sa araw na ito mga kaibigan, sapagkat ito po'y napakahalaga sa mga tao na malaman ang mga katotohanan, dahil po ang ating kaluluwa po ay kailangan talagang maligtas dun po sa kapahamakan mga kaibigan. Itong video na aking gustong talakayin nga sa inyo mga kaibigan at mga kapatid ay dalawang pari po ito. Pinapatunayan po nila at pinaninindigan nila na ang Katoliko daw ay hindi po sumasamba ng mga larawang inanyuan. Take note mga kaibigan, ang mga pari daw hindi daw sumasamba sa mga larawang inanyuan. Magugulat ka rito. Hindi pangkaraniwang pinag-uusapan ito sa mga doktrina. Eto, hindi ba totoo mga kababayan, sa aklat ng Katoliko, dapat sambahin ang mga santo? Alam nyo ba yun? Ang aklat ng Katoliko na nagtuturo sa Katoliko na may nihil obstat, may imprimatur ng mga otoridad Katoliko, nagsasabi, is the worship of saints confined only to their person? No, sa ating pagtuturo sa simbahan, sa ating katisismo, sa mga opisyal na dokumento ng Santa Iglesia, hindi po sinasabihan o inuutusan yung mga Katoliko na sasamba sa larawan Wala pong ganong aral ang Iglesia Katolika. Tatag ng kanilang sekta na 100, daan-daan ang pangalan. Kung hindi po ang atin pong opisyal na doktrina ng Santa Iglesia ay codified at ito'y published ang Catechism of the Catholic Church, at wala po kayong makikita ni isa na nagsasabi dito sa Catechism of the Catholic Church na inuutusan kayo ng mga pare o ng Santa Iglesia na sambahin ang mga larawan. Pero Ito, sa Catechism of Christian Doctrine, matindi rin ito, Christian doctrine daw ito. Mga Katoliko, huwag kayong magagalit, nasa libro nyo ito
Eto, basahin natin kapatid na Daniel. Ito po ang Catechism of Christian Doctrine, number 3, in conformity with the decrees of the Plenary Council and the Code of 1918, Nihil obstat AG Casa Censor Librorum Imprimatur Rufino J. Santos D. Archbishop of Manila, De La Salle College, Brothers of the Christian Schools, Manila, Philippines, 1955, page 86. What is a saint? A saint in the strict sense of the word is one who is in heaven and has been presented by the church for the public worship of the faithful. Page 87. Is the worship of the saints confined to their persons? No, it extends also to their relics and images. What do we call relics? We call relics, number 1, the remains of the body of a saint who has been canonized or beatified by the church. Number 2, the objects which have belonged to the saints or which have touched their bodies, such as their linen, coffins, etc. Ayan. Aral po Katoliko yan, no? O, makinig ka, Padreng Cebuano. Makinig ka, tinumong katarantaduhang itinuturo ninyo ito sa tao. At napakalinaw naman, Father, no, sa ating pagtuturo sa simbahan, sa ating katisismo, sa mga opisyal na dokumento ng Santa Iglesia, hindi po sinasabihan o inuutusan yung mga Katoliko na sasamba sa larawan. Wala pong ganong aral ang Iglesia Katolika. Ang pagsamba ba ika sa mga santo, sa kanilang mga person lang, hindi ka kailangan din sambahin ang kanilang mga relikyas. Ano raw po ang relikyas? Ang relikyas, yun daw nadikit sa katawan ng santo o yung mga gamit ng santo. Gaya halimbawa, nung kanilang katawan, buto, ngipin. Kung halimbawa, yung ngipin ng santo ay buo pa, sasambahin mo yon. Tapos, objects that belong to the saints. Halimbawa, yung arinola ng santo, sasambahin mo yon. At ang mga nadikit sa kanilang katawan, have touched their bodies. Kagaya ng kumot, sasambahin mo yon. Una ng santo, sasambahin mo. At pati ang kanilang kabaong. Ito ba maitatanggi ninyo, aral ng Katoliko ito? Na dapat sambahin mo pati kabaong ng santo. Ilan ang santo ng Iglesia Katolika? Ewan ko ngayon, dati alam ko mahigit 2,000 Isipin mo, 2,000 santo sasambahin mo, tapos 2,000 unan sasambahin mo, 2,000 arinola sasambahin mo, 2,000 ataol sasambahin mo. Nagkukwenta ka ba, Brad Josel? Kung 2,000 during that time na sinasabi nyo, edi times 2,000 times 2,000. Ito pala, Brad Josel, ito pala ang latest sa Britannica.com. Pakibasa, kapatid na Daniel. Ito po, Britannica.com. There are more than 10,000 saints recognized by the Roman Catholic Church, though the names and histories of some of these holy men and women have been lost to history. Yan. Kaya para masamba nila lahat yan, pinakyaw nila yan sa Todos los Santos. Mga kababayan, huwag po kayong magagalit. Mag-isip lang kayo. Dapat bang sambahin mo ang kapwa mo tao na santo? Hindi nga dapat eh. Kung nag-iisip kayo, Ayan po mga kaibigan at mga kapatid, salamat na lang po tayo at merong Brother Eli na nagpapakita ng mga katotohanan para maibunyag ang kamalian ng bawat relihiyon. So maraming mga aral doon po sa Biblia na nagsasabi at nagpapatunay na talaga po'y napakalaking kasamaan ang isang pagluhod at pagsamba sa mga larawang inanyuan, mga kaibigan at mga kapatid. Sana po lahat ng mga Katoliko na
makapanood dito sa video ito ay tayo po kahit wag po tayong sumama o lilipat ng relihiyon, magbasa lang po tayo ng banal na kasulatan para makita naman natin ang katotohanan. Huwag po tayong palinlang sa mga panliling lang o kasinungalingan ng mga pare para tayo po isipin natin ang ating kaluluwa, mga kaibigan. Isa lang ang buhay ng tao, isa lang ang kaluluwa na kailangang iligtas sa infyerno, mga kapatid. So sana po gumising po tayo, mga kaibigan at mga kapatid. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng mga nakikinig at nanunood, mga kaibigan, yung mga kaibigan ko dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagtangkilik nyo sa aking channel. Thank you po and God bless.